tayo sinabi. So, today, we are here in Heidelberg. Medyo baliktad lang dito sa camera namin. Pero yeah, nasa Heidelberg kami. And after, sa mga, pinagdaanan namin para lang makapunta dito. So finally, we're here. Kwento na lang namin siguro yun later pag may time. So kagabi, hindi kami nakapag-close na ng vlog kasi sobrang pagod na talaga. Wala na. Natulog na kagad kami pagkatapos namin kumain. Busog pa kami. Oo, di ba? Kaya natulog kami agad. So, ayun, samahan niyo kami na, I-tour ang Heidelberg. So, first time namin ito dito. And, ayun, sobrang A little background, ang Heidelberg ay pinuntahan din ni Jose Rizal. Tumira ba siya dito? Not sure. Hindi ko rin alam eh. So, aalamin namin. So, mamaya alamin namin. Kasi di talaga kami nag-research. Basta punta tayo Heidelberg. Tara, punta kami. So far, yun pa lang yung alam namin. Yeah, so. Marami yung malalaman namin. Oo, kasi kami rin. Malalaman din namin. Orient namin yung selves namin. So, let's go! Bye! Ako na naman yung ano mo eh. Alin? Ay. Hi! So guys, dito na kami sa may... Ano tawag dito sa train na to? Panorama. Hindi. Funicular train. So, papunta kami ng Schloss or yung castle dito sa may Heidelberg. Yung kinuha naming ticket nila Patis, yung panorama ticket, na abot siya hanggang Königstuhl. Stuhl? Charot. So, ayun. Yun lang. Samahan niyo kami. Yes! Ang ganda. Ang ganda. Oo, ang ganda dito in service. Waiting time. Sobrang romantic ng feels. So, ano lang no, medyo matagal yung paghihintay before ka makasakay. Mahaba pila, guys. Hindi lang namin mapakita kasi baka ma-attentions kami. So, ayun lang. Diba, Riz? Yun pa lang. Sige, paano yung experience mo sa ticket? Paano pumasok? Paka-explain. Punta kayo dito para malaman. Explain, no? So yun guys, yung haba ng pila. Kakarating lang ng train. Sakay tayo. In fairness, modern train na siya. Kasi yung nasakyan ko talaga dun sa Hong Kong, lumang-luma ito. Doon tayo sa may taas banda.
Dito na, dito na. Yeah. Kasya naman. Entrance. So guys, unahin namin sa Königstuhl. Pataas muna. Sa pinakataas muna kami din. Baba. Last na lang namin yung Schloss, no? Better. Busy po sila. Mag-video yung dalawa. Oh. Beachten Sie beim Aussteigen die Lücke zwischen Wagen und Bahnsteigkante. Please mind the gap when leaving the vehicle. Nag-i-English, in fairness. So yan. Punta na tayo sa kabilang train going to Königstuhl naman. Können wir die Karten auch für die Rückfahrt nehmen? Ja, ja, gut. Dann nehmen wir nämlich jetzt die Fuß. Okay, wir haben hier nochmal das. Another line, guys. So, another pila. Ano? Sarap ng jowa dito. Hanap tayo. Ang romantic. Ang ganda-ganda. May naisip tuloy ako. Hindi ko siya share. Pero binigyan ako idea, Char. Grabe yun. Baggy yarn. Hindi ko alam anong meron dyan. Pero mamaya puntahan natin. So, yan yung train naman paakyat sa Königstuhl. And unfortunately, guys, hindi kami nakaabot. So, yan na, pabalik na. May masasakyan na kami. Our turn. Dito na lang tayo. Dito na lang. Puno na dun eh. Dito na lang para kita natin dito. Upo ka, upo, upo. Pwede ba ako?
Dito kami sa dulo. Sa baba kasi may gusto sa taas. Baris. Dilim. Hindi ka kita. Hindi na ako kita. Hello. Thank you.